Hello everyone, eto na, we're thinking kung saan kami kakain. Do you have any suggestion, DJ? Yosin na lang. Yosin na lang pa. Wala na kaming pera ngayon kasi maghahanap kami ng customer yung pick up sa amin. Finish tayo no. Where are we going? Escalado. Do you see the map? Sa Chaniwagi. Hola, I am Dora. Chaniwagi. Can you help me? Say map. We're here. We're looking for something to eat. Like, oh my God, ano ba yan? Ano kaya masarap kain? Yung sa sobrang tagal namin nag-decide, eto, dito na lang kami kakain. 21st century. Yan. Now, ayan, na sila. Yan. Noodles. Tagal na bago din. Sarap nito. Masarap yung sabaw niya. Pero yung noodles, medyo Overcooked. like a, I don't know if it's overcooked or they cook it that way. Overcooked na talaga. Diba? Sarap. It's really yummy. So after this, where are we going? Sauna. Uy, kainin niyo. Darla, tikman mo na to. I know, kanina mo pa hinihintay. Darla, sarap ba? Hindi pala. Fishball lang pala to. Sabi ba? Yung magkaka-abs. Magkaka-abs yung gums niya. Pero congrats nga sa kanya kahit pa paano nagkakaroon ng konti. Tingnan mo. Di ba nagkakatawa? Pero nag-gym ba siya ngayon? Hindi, nag-gym siya kaya yung gums na kayo niya. Hindi na siya nagsalita. Di ba dead man na siya, di ba? So, dito pala, may salamin. Kita nga kanina dito talaga. Bump it up, you came to get it crunk with a dame, a shit it drunk, you came to get. Time check, it's 8 p.m.
Tapos na kaming mag-dinner na naghahanap kami ng pupuntahan namin.